Hello mga kamusika and welcome to our YouTube channel, Musika Kinayat Vlog. So once again mga kamusika, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, search mo lang Musika Kinayat Vlog. So doon mo makikita yung mga unseen sa live namin. So nabayat mo na i-subscribe, hindi Musika Kinayat, i-subscribe mo lang, ikalimbang mo, tapos ma-notify ka every time na nag-post kami dito YouTube channel. So padaanan ng kakabsat iti pakwela mi iti nangkat katawa nagkas magparagsak ka na kayo madaming Ilocano ito yung musika kinaya ngayon tayo nga pupuyain iti nararamid ng tangal na Loob ng bahay? TV! TV! Television! Radyo! Pagkain! Radyo, ano? Isaw! Pagkain! Ulam! Gamit! Ano ba? Pagkain! Pagkain! Kinakain mo! Kinakain mo! tumader ka ba dyan? Tumader ka tila para makita na Kinakain mo talaga mo! Kinakain mo! Kinakain mo! Sabi mo ka naman ano pa ka ng katawan? Kuya! tumader ka Mare tumader ka pakita mo din 28 seconds pakita left. pakita Pagkain! Pagkain daw to! Ano ba to? Hoy! Magpila ka pa naman! 10 seconds! 9! Karabaw! Baka? Hayop to! Hayop ka! Kabayo ahas! Tagalog! Ay, ano ba ang list? amoy makita dyan Bakit mo sinabi? Where are you? Gorilla. Mamangki. Anya nga ron? Anya! Hello? Hirap. Ayok. Ayok sunggong. Kabalyo. Kabalyo. Wala pinangin. Oh, hindi ba na? Bakal. Baboy. Isa. ilang minuto ilang second At ayun na nga mga ka-vloggers sa Musika Kinayat. Yan ay mga pakwela ang ginagawa ng Magnificent Seven. Ito'y katawaan para lalo kayong mapasaya sa ginagawa namin dito sa Musika Kinayat. Kitagyamyaman kami unay kakabsat ti kanayon nyo nga parang suporta iti Musika Kinayat. Kita din lang gaitaw tayo manen kakabsat hinto ng bigat. Di programa tayo kita Sabado, Domingo, ken Lunes, iti oras ti alas 12, aginggan at ti alas 3. By the way, this is
Executive Director. Namamaalam na sa inyo guys at maraming salamat sa pag-subscribe nyo dito sa YouTube channel ng Musika Kenayat. Bye bye!